Tanggalin lahat ng Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, I'll be doing an eyebrow shaping tutorial. It's been 6 months that I haven't shaped my eyebrows. But now, I decided to shape again my eyebrows. First, I have to remove my makeup on my eyebrows. But then, please don't forget to hit like and subscribe to my channel. After natin malinis yung ating kilay, i-shape natin on the natural strokes yung ating eyebrows. So, susundan lang natin kung paano siya tumubo. After natin ayusin yung kilay natin on their natural strokes, kakailanganin natin ng scissor. And make sure this scissor is only for your eyebrows. After natin makita kung gaano nakahaba yung eyebrows natin, then ititrim natin siya po din. I-check naman natin kung gaano kahaba dito sa side na to kapag pababa siya. Then, iti-trim down din natin yan. I-just make sure pantay yung pagkakatrim. My eyebrow shaping tool. So, i-shape muna natin lahat ng mga excess. Start tayo sa taas. By the way, I already have a faded eyebrow shading. 5 years ago, I did eyebrow shading. So, medyo hindi na siya masyadong halata. Ito na lang part na to ang natitira. Kita mo ang dami niyang mga short hairs, so kailangan linisin mo siya. Okay, and in the middle kailangan mo rin tanggalin yan mga hair. Just make sure kapag shinade mo yung eyebrows mo, kung masyadong sasagarin, hayaan mo magkaroon pa rin siya ng mga konting hair dyan sa part na yan, para hindi siya masyadong malayong tingnan. Ito yung sukatan yan. And yan. So, hinahayaan ko lang yung mga konting hair na nandito. Hindi ko siya tinatanggal. Para mas mukha siyang natural.
lang paggamit ng ganito. Sometimes pag first time mong gamitin yung eyebrow shaping mo, nakakasugat talaga sa sobrang talas. Tanggalin mo lang lahat ng kalat sa buhay mo para maging malinis ang tao. Charot. Itong side na to, tinatanggal ko din yan. Kasi medyo mabuhok yung face ko. So, tinatanggal ko din yung part na yan. Yung part na to, pinapatubo ko to eh. Kasi gusto ko ng medyo kumapal pa yung kilay ko. So, medyo hindi ko siya ganun kalilinisin. Kasi umaasa pa rin ako hanggang ngayon. Nakakapal siya. Natira pang maliliit na mga pasaway. Yung mga pasaway na yan, turuan natin ng leksyon. Tanggalin natin sila dyan. Kilay nyo, pag nakita nyo masyado ditong mababa, ang tendency kasi pag nag-makeup ka, parang pag ano na yung kilay mo. So, parang pasalubong siya. So, kailangan medyo iangat mo ng konti na umaabot siya dito sa shape na to. Para mas maging natural lang tingnan yung eyebrows mo. Nakatikim din ng ginhawa pagkaraan ng 6 na buwan. Ang ulit natin yung mga haba nila. Okay, meron pa dito na mahahaba. So, tatanggalin din natin sila. Babawasan din natin yan. Nung college ako, maraming nagpapakilay sa akin at saka maraming nagpapaayos ng kilay, nagpapalagay ng eyebrows, ayan. So, kaya nga naging Angelie brows eh. Kasi nahilig ako sa kilay. So, ayan. Itong part na to, tingnan mo lang. Pag ginalaw mo siya, mapupunta siya in place. So, hindi. Nagiging pasaway siya. So, i-turn down mo lang ganyan. Para umayon siya sa shape na gusto mo. Pa-side naman na ganito. Kung hindi natin nakuha siya. So, make sure lang dahan-dahan lang yung paggupit. Kasi baka naman mapahaba yung cream nyo. Maubos ang kilay na. So, makikita mo. Okay. Ayan. Konti na lang. So, gupitin din natin yung lahat ng mga tutsang. We're done with this left eyebrows. Dito naman tayo sa right eyebrows. So, tingnan natin kung meron pa siya. Yan, nagdami natin dapat gupitin. That's it. Malinis na ang aking kilay. Kahit wala akong eyebrow makeup.
naka-shape na ulit ang aking mga eyebrows. This is the final eyebrows look. Okay? So, ayan. I hope natuto kayo na maglinis ng inyong kilay kung paano siya mag-shape. Ganito rin yung ginagawa ko sa mga clients ko sa makeup. Just make sure hindi siya masyadong ninipis at magiging natural pa rin yung itsura ng eyebrows nyo. So, kahit wala kayong nakalagay na makeup sa inyong kilay, in shape pa rin siya. Thank you for watching!